Uy, semoy. Hey yo, Kabsat! Magandang araw na naman sa inyo dyan. And so, welcome back to my channel. And so, maraming salamat po sa mga nag-subscribe at nanonood ng aking vlog. And so, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, welcome ka. Ayan, so ngayon, pupunta tayo ngayon sa, sa part ng mga taramdit. Dito sa, tinatawag nilang Daang Kalikasan. Ayan, so papakita ko. Medyo malabo pa yan kasi front cam, pero may baback cam ko yan. And so, ngayon, nangyaya ko lang saglit yung baby love ko. And so, say ka naman dyan, love. And so, kasi Reyna Bautista. And so, siya yung pa yung magiging, ko nito, mag-video sa akin. And so, titignan natin, dahil bawal dun pumasok dun sa Daang Kalikasan, dun sa taas, kasi may checkpoint. Tas, siguro inaayos yung daan, tsaka, alam niya, pandemic. Guys, punta na tayo dito sa parte ng Daang Kalikasan sa bahay ng mga taro. Mga nanonood dyan sa vlog ko, kayo mag-alala guys. Health protocol ng DOH. And so, nag-vlog kami, te. Pwede bang may vlog kung nyo? Street food nyo? Hindi po? Mga mamaya na, ano yung Ay, hindi po. Ano lang? Ano to? Kung mga content na bakit masarap yung street food. Ayaw nyo ba yun? Hindi? si bahala kayo. Siyempre. And so, ano ba yung dito, te? Ano yung mga pwede bang buksan itong yun? Ibig sa monte, iba-vlog lang. Hindi, wag kayo matatakot, te. Wala. Alam nyo, pero kailangan natin may face mask ba kayo? May face mask? Ibig sa monte, ano lang, malay mo sumikat sa Oo, tsaka te, i-vlog natin yung features ng Daang Kalikasan ngayon na bukod dun sa makikita natin dun sa taas. Ate, bakit nga ba sarado? Lumayo ka na lang lang. Bawal kasi. Bawal pa kasi pumasok. Bakit po bawalan? Kasi pandemic tayo. Bakit parang nung nakaraan natin, alam ko, pwede pang pumunta dyan sa taas. Hindi na ba? Matagal na yan, hindi pa. So, makikita ang Daang Kalikasan. Yung ilaw lang, hanggang doon lang yan sa. Hindi po pwedeng pumunta sa taas kasi dahil nga sa pandemic. Saka, siguro pag binuksan yan, for sure, dadagsay ng tao, di ba? Hindi tayo dito sa Kaso bawal pa nga. So, pwede nyo bang masabi kung ano mga pangalan nito? Ito, hindi pa. Hindi ako ganun karunong sa mga street food. Yan isa. Ako matatakot eh. Wala ko lang sa Yan isa. okay. Ito, isaw. Ulo ng manok. Ulo ng manok. Saka ito. Liit. Ito. Tatlo. Ito naman. Laman ng baboy. Mahal pala yung mahal ng karne ng baboy. Pwede pala silang pwede pa palang i-barbecue yun. Saka ito. Ito yung tinatawag na Adidas. Hindi. Dugo. Ay, yung Betamax pala to. Yung Adidas yung paa. So wala kayong paa ngayon. Pwede bang mag-order? Ano yung dito? Masarap? Or ano yung gusto ng mga customer? Yan isaw. Sa kaya dugo. Yan ang paborito nila. Isaw daw tsaka yung dugo. Ayun, so siguro kung baga sa movie, blockbuster nila to. Yan ang lagi nilang Sige, te, maraming bigyan mo kami, tapos tignan natin kung sarap. ilan. Bigyan mo lang kami ng tig-isa para mag-tester lang. Tig-isa lang? Tig-isa lang. Isa lang. Or dalawin mo na. Dito ba? Tignan natin.
Mabunggo ka dyan. Hindi, malayo yan. Hindi ka- Shoulder yan eh. Shoulder to. Basta wag kang masyadong lumayo. Sige te, isa lang. Dalawang ano, Betamax. Ito, Betamax. Isa nga. Isa din dyan. Alam niyo, pagkakain din tayo, dapat kumain tayo ng ano, huwag tayong kumain ng bitin, di ba? So, hindi talaga ako mahilig sa street food, di ba? Kasi, ganun lang. Tignan natin kung mabalikan daw natin. Kasi sabi nila kasi ano, lamang loob kaya medyo lumalayo ako. Pero, hindi naman pwedeng hindi natin tikman, di ba? Ano to, Filipino food to na nakasanayan na ng mga... Pero parang kalimitan nila. Ano ba? Isaw. Ay, so, Parang yan ang si manok na mayaman, mahirap. special daw kasi kinakain daw ng mayaman at mahirap kaya walang pinipili. Sa maliit na ano pa na ito? Ano natin ito? Style po ni ate. Ate, ano pangalan mo ate? Lagi. Si ate Lani. Ate Lani, pero si Grace. Salamat po sa pinayagan yung aming vlog kung paninda niyo. Makaka-relate mga manonood. Ano ako pala sa ano ate? Ano din ako, naglulugaw, Paris man. So, bukod dun sa ano, barbecue nila. Kung makikita. Paris man. May mga ano din din sila. Ano, Siguro, cartoon lang yung pare sa karatula mga na. lugaw. Pang umaga siguro yan, te. Isa sa gabi marami. Ay, so, pang umaga, pang gabi, pang tagali, sige, sabi niya ate. So, gaano po ba yung volume ng tao dito? Anong mas maraming ano, oras? Umaga, hapon, o tanghal? Ano, gabi? Mga mag-alas 6. Ay, so mag-aalas 6 daw ng gabi, maraming tao dito. Pero, sumusunod naman po yung mga tao dito. Lahat sila meron kasi huli. Ayan, so, mag-release natin, peak hours dito ng pagbisita ng mga tao is alas 6 ng gabi. Pero, siyempre nandun pa rin yung ano, pagsunod nila sa health protocols ng DOH. Ayan, so kailangan nilang mag-face mask. Alam niyo lang, kasi kahit na ganito yung kaluwag dito sa atin, sa Pangasinan, kasi GCQ nga, hindi pwede tayong magpabaya kasi, di ba, nagpabaya tayo rin yung ano, tayo din yung... May nag-ano din dito, may nanit. Ano yung ano, pinakamahal pala dito? Ayan, 20 yun. Yan laman 20 rin. Ayun, so, ito Yan, ang magkano dito, 5 te? piso lang yan. Ah, dito yung Betamax nila, yung dugo-dugo. Ano mo tawag dito nila? Dugo. Dugo, worth 5 pesos, te. Ito, 20. ito, kanin ng baboy. Hindi daw. Hotdog. 15. Yun siya. Also brought to by Travel Foods. Ito. Ito, te. 20. So, leg ng manok. Leg ba ng manok to? Ito Ito, lang manok. ito, te. Yan, isaw. Isaw. Ito daw yung ano, special na kinakain daw nila dito kasi kahit mga nakakotse, ganyan, mga mayaman daw is walang pinipili kasi ito daw yung unang nauubos siguro to, no? So meron din silang quick dito, mga normal talaga na pagkain ng pang sa ano, pangkalsada. May atay, quick ito, Leg ng manok pinirit. leg ng manok na pinito. So, ano, matikman na natin ito agad. Gutom na rin ako. Gutom na rin ito nagbibideo. Nahiya lang yan kasi ayaw niyong pakita sa akin. Vlog ko. Ay, so magpapakilala pala ako kaya ako si ano, dito, taga San Luis Aguilar. Ay, so nanggaling na rin ako dito kahapon, dito sa bahay ninyo, sa mga tarang, sa Pakalat. Pumunta ka doon. Oo. Medyo mahirap din kung ano, mag-vlog, lalo ang gamit ko kung wala pa akong mic na ano. Mas malakas sana yung boss ko. Ayun, so gaano katagal po yun, ano? Anong tawag yan? Ginigrill or anong tawag dito? Iniyaw. Mabilis lang yan pag bilis lang. Hindi, mga 5 minutes din yan. Kumi naman na yan eh. Niluluto mo na yan. Ah, naluto na. So nilaga na siya. Kaya para malambot.
Kaya mabilis lang yun. May special sauce ka pa, ate? Mayroon. Na pwede na yung balikan dito? Ito, yung matamis. Ayan, sige, tingnan natin. Pero alam din nila. Saan gawa to, te? Itong matamis nyo. Sa cornstarch. Cornstarch, ano pa ba? Kaya sukal. Asukal, Kompleto rin sa likod. sili. Kasi ito, ay walang sili yan. Matamis lang talaga. Ito, suka. Anong suka? Tuba. Oo. Yung nabibili sa ano. Palengke. Tapos may pipino, tsaka sili, tapos paminta. Bawang. Kung gusto niyo naman matamis-tamis ito po. Tapos ito yung ano, medyo dito masim-masim, no? So, yan yung gagamitin natin sauce dito sa barbecue natin. So, ako ate, hindi ako mahilig sa tunog. Kaya huwag mo masyado. Okay lang ba? Alam mo tayo, sa ano, tala ng buong buhay ko ngayon. Ngayon lang naman ako kakain. Since siguro college, siguro mga 3 years na. Bago akong kakain ulit ng barbecue. Kasi, may nagtitinda naman nun kasi hindi lang talaga ako may. Pero patutunayan natin kung bakit nga ba masarap yung street food. Barbecue, sir. Baris, mami. Baris, mami, mami. Mami tayo, baris, mami. Barbecue. Baris, mami. Maraming ano. Anong barangay pala to? Parian. Ano po? Parian. Barangay Parian. Pinabibilangan natin guys. Itong mga bahay dito is barangay pa yan. Ito barangay. So, ang bayan po ng mga Taram, bayan ng mga Taram is the largest municipality here in Pangasinan in terms of land area. Saka it has 82 barangays. Ayan, so marami. Kung pupunta po kayo dito sa mga Taram, marami po kami pwedeng puntahan dito. Anong kinukuha ng langit? Baris, mami. Barbecue. Si ano ata to? Si ate ano? So malapit-lapit na guys. Pasensya na, medyo matagal-tagal din. So hindi pa to kompleto, may Adidas po. Yung Adidas is yung paa ng manok. Pero dahil wala dito, hindi natin matitikman ngayon. Baris, mami. Instant noodles. So malapit nang matapos na natin. Checkpoint wala. Ito te, okay na ba yun? Hindi, I mean okay na to. Matigas pa? Matigas pa? Kasi kung makikita nyo dito sa pagharap dito sa Daang Kalikasan, papunta po ito sa ano, mountainous range ng ano, pagitan ng Pangasinan at Zambales. Ayan. So itong Daang Kalikasan na to ay under pa sa administration ni dating Congressman Leopoldo Batail. Saka ito po ay nagko-connecta sa bayan ng mga Taram at saka sa Santa Cruz, Zambales. Ayun, kung makikita nyo, hindi na ako umalis dito masyado kasi may checkpoint po dun sa baba ng dulo. Hindi rin din kami makakakit dun sa taas dahil nga for safety ano na rin, precautions or health protocols na tatawag. Balik tayo dito kay ano ate. Siguro te ano? Asan si ate? Bigyan nyo na lang kami ng ano siguro. Matamis tsaka dito. Yung maasim. Yahoo! Patapos na. Sana lang po. Karga mami na. Parang pero nilaga nyo na yan, di ba, te? Okay na yan, te? Okay na yan? Opo. Mukha naman siyang ano eh.
Hindi kami mabibidin. Ah? Pagkatao din. Opo, okay na yun, te. Okay na. Okay na po sir. Oo. Sure po ah. On. Eh, bigyan mo sila ng mangkuklen. Ayan, so, salamat, ante. Salamat po. Paano yung ano? Ano ka daw? Kasi kung makikita nyo, tapos na po yung ano. Ayan ni ate. Kaya ito may ulo ng manok. Isaw. Kari ng baboy. Dugo or Betamax. Kaya, Leeg. leeg. Ayan, tapos may sauce po sila dito. May maasin tsaka matamis. Ayan, so. Mangantila. Ate. Ayan, so hindi ko po ano ata, hindi ko napindot yung kanina. Ayan, so ubos na yung ano, dugo, isaw, ayun ito, susunod dito, yung sulong. Lupa. Rock. Next is leeg ng manok. Sarap po. Dahil nalaga na siya. Adobo na daw. Ayaw mo? Ayoko na. Hmm? Ayaw mo? Ayoko niyan. Bakit? Pero di tayo mamatya ang kalaban ng Lipit. Ay, nanunod ko na. Ate, Ilangan mo na doon, oh. ba't ano mas gusto nyo dito kaysa doon sa ano banda doon? Ano kasi hindi ko lang alam. Kasi kailangan mo yung ano. O wala na mapagpwestuhan doon? Ate Julissa! Les! Maraming tao? Checkpoint! Oo, dumating nga kakatating. Kakatating lang nila, sunod-sunod pa. Ulo, dalawang dugo. Yung nga sabi nila, bakit police? Ito, balik ako. Ikaw, may paris mo kayo, paris mo. Tama yan, dugo yata. Ayun sa kuya sa akin siya. Apat na ilaw po ito. Yung susi, nasa'yo? Hmm? Susi. Tulong ko sa'yo. May sausa, lagayan sila ng sausawan. Iwan na. Sarap. Alam mo, finger, licking good talaga eh. Parang magto. Hindi lang, kukuha lang ng tubig. Garamis kami. Ilan? Isang libo na lang iba. So, Bayad mo. Isang libo para so mabayad. far so good. Masarap ka. Kala ko walang checkpoint. Lahat na po yun. Walang, yung tag dito. 20 yung ano, di ba? Yung leeg ng manok, ganyan. Isang leeg manok, saka isang laman. Saka dalawang isa. Hmm. Hotdog. May ano kayo sa 1,000. Wala tayo, wala kayo sa 1,000. So wait lang, magbabayad lang po kami. 95, busog na busog po kami.
Sige, Ponte. Salamat din. Saka, Ano, masarap ba? siguro after 2 years, ano na to, shop na kayo dito. No. Kasi pag maulan, sigurado, basa lahat din ng ano niya. Benta nyo din dito. Dahil so, ano dito. Ayun ko naman itong lamesa din. So, yun yung kakain nito. Maraming salamat sa mga nanonood Eh, kaya siguro marami ng tao kaya last door. for content sa akin. Kaya yung mga content ko sa informative sa kung travel. Maraming salamat. Kaya huwag niyo kakalimutan subscribe. Kaya hit niyo rin yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong videos. Adios.